So ayan guys, nandito na kami sa loob ng sasakyan going to Dubai. Je, magsalam ka, Je. Salam. Hi guys, we are going to Dubai now. Time check 9:44 AM. Ayan, kaya hindi pa masyado traffic. Update na lang namin kayo maya pag nandun na kami sa Dubai. Char char. So ayan guys, andito na kami sa bukid. Ayan. Server na si ate. Ayan. Ayan. Hanze. Dito kayo. Ano ma'am? Bakit ba? Okay na. Pangit. Thank you. Walang init. Iba ko lang sa kapatid eh. Gusto ko yung manda ako. Pero lalong pumangit. Pagkain namin. Yan yung unlimited rice namin. Sarap itong ate. Ano ma'am? Bakit ba? Okay na. Pangit. Thank you. Walang init. Iba ko lang sa kapatid eh. Gusto ko yung manda ako. Pero lalong pumangit. Parang mo pa kumain. Dasweldo na siya, ikaw? Akala ko mag-gas? Oo, mag-gas na. Ano, dyan na.